Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa sa atin, sa ating lahat ng mga nanonood, sumusubaybay sa ating programang ito. Ngayong gabi po ay tayo ay magkakasama sa iisang dahilan, ang manalangin po at sama-sama po nating idulog sa ating makapangyarihang Diyos ang ating pong mga kahilingan. Dahil po alam po natin na ang panalangin ay napakamakapangyarihan at ito po ay napakahalaga sa ating buhay. It is our fuel to sustain sa araw-araw po nating buhay. Kaya po sa gabing ito, ako po si Pastora Jonah Alba ng Jesus Be Lifted Up Church, Calapan, Oriental Mindoro, Kamansihan Chapter, na bumabati ng isang mapagpalang gabi sa bawat isa, and welcome po sa ating programa na Prayer Matters. Sa gabi pong ito ay atin pong pag-uusapan, isa pong napakahalagang topic na alam po natin na sa bawat New Year or bagong taon, marami po ang ginagawa ito. Ito po yung power of declaration. Lahat po tayo nagde-declare, lahat po tayo ay nagsasalita. Yun pong iba ginagamit po ay New Year's resolution. Marami po silang hinihiling, sinasabi o ipinapangako na gagawin. O tayo naman po ngayon, ang pag-uusapan po natin ay yung power of declaration. Kasi po tayo po sa Jesus Be Lifted Up Church ay may taon-taon na declaration. May taon-taon po tayong nilalakaran ng mga deklarasyon. Yun po mga atin pong gabay. Yun pong ating sinasambit o sinasabi. At yun po yung ating sa taon-taon po ay ito ay iba't iba ang inilalagay po sa puso ng ating bishop. At ngayon po ang 2026, napakapalad po ng bawat isa na tunay nga na pinagpapala at na under po ng Jesus Be Lifted Up Church family, sapagkat ang inilagay po sa puso ng ating bishop ngayon pong 2026 ay yung pong salitang breakthrough. Kung sa Tagalog po, ito po yung pambihirang tagumpay. Kung maaalaala po natin, nung last year, 2025, ang ating pong declaration or ang binigay po sa puso ng ating bishop, yung abounding grace ng Lord. At ngayon ko po naliwanagan na yung kaya pala po abounding grace ang ibinigay ng Lord ay hindi po, yun po pala ay preparation po natin para po sa ating great breakthrough or amazing breakthrough na ipaparanas po ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Katulad nga po ng nasabi ko kanina, meron po tayo na mga ipinapangako kasi tuwing unang buwan ng taon, tuwing magpapalit ang taon, marami pong Lord, sana ganito, Lord, ganito, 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 ito na po ang gagawin ko. At marami po ang nangangako, marami po ang nagsasalita, marami po ang nagsasabi, pero kung minsan po na-failed sila, hindi nagagawa, hindi nagagawa, hindi nangyayari, nangangako sa Lord na ito yung gagawin, magbabago na, ito na, magiging mainit na sa paglilingkod sa Lord, marami na pong gagawin, pero kung minsan po ay hindi nangyayari, hindi natutupad. Why? Ang tanong bakit? Bakit po marami ang nabibigyan ng magandang opportunity? Kasi katulad nga po ngayon, breakthrough. At nananampalataya po ako na lahat yung declaration natin na breakthrough sa buhay ng bawat isa ay mangyayari. Pero bakit po kung minsan makikita natin, bakit may mga pinagtitiwalaan, Kristiyano man o hindi, empleyado man o hindi, pero bakit po may mga tao na napapagtiwalaan ng isang napakahalagang bagay na para po ito ay pangunahan o pamahalaan, pero nagpi-fail po sila. Meron naman pong tao na pag pinagtiwalaan mo ay kahit hindi siya karapat-dapat, nasusustain niya, nagagawa niya ng maayos.
Sabi po dito sa Job chapter 22 verse 28, ang sabi po dito, you will also decree a thing and it will be established for you and light will shine on your ways. Ibig sabihin, pag sinabi pong decree, kailangan mong mag-utos, kailangan mong magsalita, kailangan mong mag-command. Kung ano daw po yung iniutos mo, kung ano daw po yung ikinuman, yun po yung mangyayari o gagawin sa'yo. At ang sinabi po dito, tayo daw po yung atin daw pong landas ay magliliwanag. Ibig sabihin, ano man yung i-declare mo, ano man yung ikinumand mo, yun ay mangyayari sa'yo. Yun ay mangyayari sa'yo. Yun po yung power of declaration. Na ano man po yung pinanampalatayanan mo, sabi nga po doon, kahit pasabihin mo sa bundok na ito na lumipat sa dagat at ikaw ay hindi nag-alinlangan, mangyayari ito. Ganun po katindi nung mga declaration natin. Kapag po talagang pinapaniwalaan natin na mangyayari nga po yun. Kung ano po yung sinasambit natin sa ating buhay, yun po talaga yung mangyayari. Kaya nga po, kung tayo'y magde-declare, kung tayo'y magsasalita, kung tayo'y magpapahayag, kinakailangan po yung mga positibo ng bagay. Yung kinakailangan po yung pakikinabangan ng makakarinig. Or kaya po, kung kinakailangan po, yun talagang kapag nangyari sa'yo or mag-bounce back, bumalik sa'yo, yun po ay ika nga ay positibo, mga positibong bagay. Kaya nga po, lagi po nating sinasabi na wag nating i-declare sa ating mga anak kahit pa yan ay makulit, kahit pa yan ay pasaway. Wag nating sabihin na pasaway ka, makulit ka. Ang lagi po nating i-declare, mabait ang aking anak na ito. Masunurin ang aking anak na ito. Mapagmahal ang aking anak na ito. Sa ating pong buhay, ngayon po ang declaration po natin as J Blue family ay naandoon po na magkaroon po tayo o makatanggap po tayo ng breakthrough. Ng breakthrough. Sabi nga po ng Lord sa Numbers 14 verse 28, so tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very thing I heard you say. Sabi ng Lord, sabihin mo sa kanila, hanggang nabubuhay ako, gagawin ko ang anumang bagay na narinig kong sinabi ninyo. Kaya po, ano po yung mga bagay na sinabi natin, ipinangako natin, sinambit natin sa pagpasok po ng bagong taon, ng year 2026. Ano po yung mga bagay na ipinangako natin? Ano po yung mga bagay na hiniling natin sa Lord? Ito lang po ay hindi lang po, alam po natin, marami po tayong mga hiniling na mangyari ngayong 2026. Kung tayo po nung 2025, nabugbog ng mga trials, persecution, nabugbog ng mga obstacle, nabugbog ng mga testing sa buhay. Pero yung po pala'y ginamit ng Lord para po tayo i-prepare in her great breakthrough sa ating buhay. Kaya po, mga magulang kapatid, kung ito po ay ipinalangin natin, dineclare natin sa ating buhay na magkaroon po tayo ng great breakthrough, kinakailangan po prepare tayo. Handa po tayo. Hindi po pwedeng matanggap natin ang isang tagumpay kung hindi po tayo karapat-dapat. Kung hindi po tayo ready. Hihingi ka ng isang malaking bagay sa Lord. Halimbawa, Lord, gusto ko magkaroon ng ganito kalaking negosyo. Pero hindi mo naman pala kayang pamahalaan. Lord, gusto ko magkaroon po ng ganito kalaking pera. Pero hindi mo naman alam kung saan mo dadalhin. O Lord, gusto ko po maging mas mainit yung paglilingkod ko sa iyo, maging mas malalim mo yung pagkakakilala ko sa iyo, pero hindi ka naman pala nagpe-pray, hindi ka naman pala nagbabasa ng salita ng Diyos, hindi ka naman pala uma-attend sa mga gawain or activity sa church. Paano po mangyayari ang mga bagay na yon? Kinakailangan po, kung para panalasan po natin ang breakthrough sa ating buhay, kinakailangan po physically and spiritually prepared po tayo. Hindi po pwedeng malakas lang ang ating katawan, malakas ang ating loob, malakas ang ating kaisipan. Kakaya natin, pero mahina naman po ang ating spiritual.
hindi po mangyayari yung total breakthrough sa ating buhay. Hindi din naman po pwede yung ang lakas-lakas ng spiritual mo. Grabe ang pero ang hina-hina naman ng iyong katawan. Ang hina-hina naman ng iyong physical, ang hina-hina naman ng iyong loob. Ang marami kang doubt, marami kang fear, pero ang lakas ng spiritual mo. Grabe kang nandun yung prayer mo, yung pagbabasa ng Biblia, pag-attend sa mga gawain, pero nandun lagi yung doubt and fear mo. Hindi po ma-overcome. Kaya po, sa total breakthrough po talaga, ngayon po as I meditate this word, ay talaga pong kinakailangan po prepared tayo physically and spiritually. Ano po yung binigay na verse sa atin ng ating bishop ngayong taon na makikita po natin sa Genesis chapter 1 verse 28. Ang sabi po dito, at sila'y pinagpala niya. Ano ang sabi po dito? Sinabi niya, magpakarami kayo at punuin ninyo ng inyong mga anak ang buong daigdig at kayo ang mamahala nito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa tubig, sa mga isda sa tubig, sa mga ibon sa himpapawid at sa lahat ng mga hayop na nasa ibabaw ng lupa. Ang sabi ng Lord, pinagpala. Ibig sabihin, in advance, ipinrepair na po ng lahat ng Lord ang lahat ng bagay na kailangan ng tao. Ang sabi ng Panginoon, punuin ninyo ng inyong mga anak ang daigdig. Hindi po doon natapos. Hindi po pwedeng kaya lang nating punuin. Kaya lang nating magpakarami or sa isang pamilya kaya mong umanak ng umanak, hindi mo naman pala kayang pag-aralin, hindi mo kayang pakainin. Ang sabi ng Lord, punuin mo, magpakarami kayo, pero pamahalaan mo ito. Nandun po yung good governance. Hindi po pwede na gusto mong lumago, gusto mong dumami, gusto mong lumawak, hindi ka naman marunong mamahala. Wala sa iyo yung good governance. Kaya po, even po sa ating buhay, gusto mo ng matinding pag-unlad, gusto mo ng malaking negosyo, gusto mo ng trabahong, ang gusto mo manager agad, wala ka naman palang experience, wala ka naman palang idea, hindi mo naman pala marunong mamahala. Even po sa ating spiritual na buhay, sasabihin natin, kaya kong ilagay, gusto ko ako ang mag-lead nito, gusto ko ang mag-lead ng ministry. Pero hindi mo pala naman kaya. Wala ka naman palang talent sa mga bagay na gusto mong mangyari sa'yo. Halimbawa, hindi ka naman prepared, pangarap mong maging pastor. Kapag po ang pangarap mong mag-lead ng isang church, kinakailangan po talaga lagi tayong babad sa presence ng Lord. Lagi po tayong nakikipag-usap sa Lord. Lagi po tayong nagsisik sa kanyang salita. Kasi papaano mo maililid ang mga tao spiritually kung wala kang knowledge sa kanyang salita? Kung hindi mo alam kung paano mag-dwell sa presence ng Lord. Kaya po kinakailangan dapat lagi po tayong ready. Physically, emotionally, mentally, and lalong ang importante, spiritually. Kung gusto po natin patuloy na maranasan ang maibayong tagumpay, kaya prepare po natin. Katulad nga po nung na ibahagi ko, na i-share ko, na ang tagumpay ay sa buhay po, walang shortcut. Hindi po pwedeng ngayon ay gusto kong maging doktor. Gusto kong maging abogado. Hindi po pwedeng bukas abogado ka na. Halimbawa, nangarap ka, grade 1 ka pa lang. Gusto ko paglaki ko, doktor. Pero dahil gustong-gusto mo, hindi po pwedeng from grade 1, ikaw ay tatakbo agad or kaya lilikdang ka at pupunta ka na agad ng kolehiyo at mag-aaral ka ng doktor. Kailangan mo munang pagdaanan yung journey ng elementary mo, ng high school, ng senior high school, ng college, para po makuha mo o pangarap mo, may masteral pa, may doctoral pa. Hindi po pwede na lalakdaw ka, wala pong shortcut sa tagumpay. Ibig sabihin lamang po nun, ang maliwanag po nun, bawat tagumpay, bawat gusto nating mangyari sa buhay, we need to pay a price. Hindi po ang pinag-uusapan dito ay simpleng tagumpay. Hindi po pinag-uusapan dito ay simpleng success. But it is an amazing breakthrough.
na ipinrepair po ng Diyos sa atin in advance. Yun po yung pinag-uusapan dito. Breakthrough saan? Physical and spiritual. Ano, pag sinabi po nating physical, kasama dyan ang mental, kasama yung emotional natin, kasama po natin yung financial. Gusto ng Lord magkaroon tayo ng breakthrough, pambihirang tagumpay. Ayaw ng Lord na tayo nahihirapan kasi yun yung plano natin, yung plano. Kaya po tayo nagde-declare, Lord, gusto ko'y ganito, gusto ko'y maging matatag, gusto ko'y maging maulat, gusto ko'y maging masagana, gusto ko po, Panginoon, maging maayos ang aking mga anak, gusto ko'y makatapos ng pag-aaral ang aking mga anak, gusto ko'y magkaroon sila ng buhay, gusto ko ako maging pagpapala sa iba, magtagumpay sa negosyo. Marami po tayong idinideclare, gusto ko maging malago ang aming gawain sa church, dumami ang madadala namin sa iyo. Magawa po namin yung great commandments mo. Maging good example kami. Maging matibay po kami sa pananampalataya. Marami po tayo na ginagawa. Pero hindi po pwede na hindi po tayo magsakripisyo. Hindi po tayo po pwede kapag ka po, sabi nga po doon, kapag ka po pinag-usapan yung physical breakthrough, marami po tayong pagdadaanan dyan. Katulad nga po nung naibahagi ko, hindi po pwede. Alam niyo po ba, maranasan po natin ang physical breakthrough kapag ka po ready na tayo. Ready po tayo mag-face sa ating mga opposition. Sa lahat po ng ating ginagawa, kahit alam nating tama ang ginagawa natin, hindi lahat ng tao okay sa atin. Hindi po lahat ng tao approve sa ating ginagawa. Kahit gawin mo na yung the best mo, meron at meron pa rin na parang mag-u-oppose sa'yo. At alam niyo po yung ganyang mga opposition, magre-reveal ng tunay na karakter ng isang tao. Deserve ka ba na pagtagumpay ng Lord physically? Kung hindi ka naman konti lamang criticize sa'yo, konti lamang marinig kang na hindi naman approve sa'yo o konting salita na para bang nakasakit ng iyong damdamin, parang ayaw mo na, sila na lang, parang ganon. Hindi po ganon. Pinagmamatured po tayo ng Lord. Kailangan po nating mapagdaanan ang lahat ng yan at mapagtagumpayan. Dahil po, ilalagay tayo ng Lord in a higher level. Ano, in a higher level. Ibig sabihin, hindi na tayo basta-basta. Ano, kaya nga, sabi hindi lang mga opposition, kung minsan, madidisappoint ka, kung minsan, sabi nga po doon, mai-insecure ka. Bakit? Akala mo okay na ito. Akala mo nandito, bigla-bigla na lang i-redirect ka ng Lord. Ano, kapag hindi ready yung physical na buhay mo, hindi ka ready physically, naku, grabe. Dahil ito yung gusto mo, Lord, dito na ako komportable, ito na yung gusto ko. Pero bigla-bigla, kung minsan po sinasaraduhan ng Lord yung ating pintuan, yung ating opportunity. Sometimes po, sabi nga, God close the door. Sabi nga po doon, God close the open door. Ano ho, for you or for us. Sabi, pagka daw po, if he think these open doors do not suitable or serve for His divine purpose in your life. Kung minsan po, yung akala natin comfort zone na natin, akala natin okay na tayo dito. Pero lahat ng pinto, lahat ng opportunity na meron tayo, pwede pong isarado yan ng Lord kapag alam po niya. Kapag alam po niya na ito'y makakahadlang sa totoong pinaplano niya sa ating buhay. Ano, akala natin ito na yung great purpose ng Lord, pero hindi pala. Alam niyo po, even po sa aking buhay na experience ko yan, meron po kaming gilingan na yun naman po hindi namin sarili inuupahan. Pero naging komportable na po kami doon. Kasi almost magte-10 years na po na kami nagre-rent. At nakaka-survive naman po. Sabi nga po doon, kahit napakalaki ng rental, pero ibine-bless ng Lord at nagiging blessing po tayo sa marami. Pero ito pong 2025, bigla-bigla na lang po na sinabi na kukuhanin na po yung lugar sa amin. Kukuhanin na. At nagulat ako. Sabi ko, Lord, nagiging blessing namin kami sa marami. Nagiging faithful naman. Sabi ko nga, kapag kahit po napakarami ng
kliyente namin or tungkol sa business kapag kagawain, umaalis ako, iniiwan ko yan, inuuna ko ang gawain ng Lord. Bakit bigla-bigla na? Hindi lang po ganun at nagmamadali kaming paalisin sa lugar na yon at gagawin po siyang Catholic Church. Gagawin po siyang church pero Catholic Church. At yun po mismong pari ang halos nga yata magmadali, talagang grabe. At nagtanong po ako sa Lord, sabi ko, Panginoon, ano po yung gusto mong matutunan namin? Kasi po sa bawat testing, sa bawat pagsubok, sa bawat challenges, sa bawat trials na nararanasan namin, hindi po ako nagtatanong bakit sa Lord. Natutunan ko po na wag magtanong ng bakit. Ang lagi ko pong itinatanong sa Lord, Lord, ano po ang gusto mong ituro sa amin? Ano po ang gusto mong ipahayag sa amin? Ano po ang gusto mong matutunan namin? At ano po yung gusto mong lakaran namin? At ang Lord, bigla-bigla na lang pong nangusap. Kaya pala po kami aalisin sa lugar na yon. May best or greatest purpose siya. May best plan siya para sa amin. At inilagay po yung ayaw na ng Lord pala na kami umuupa. Gusto po niyang bigyan kami ng sarili sa amin. Kaya po talagang grabe yung preparation ng Lord. Grabe po yung pressure. Grabe po yung sakit. Grabe po yung pag-aalala. Kasi hindi po ganun kadali. Marami po kaming machineries. Marami po kaming mga kliyente. Marami po kaming hindi naman kami prepared na aalis doon. Paano kami hahanapin? Pero alam niyo po, ang sabi po ng Lord, lagi pong ipinapaalaala sa akin, sabi ng Lord, take courage. It is I. Don't be afraid. Lagi pong, kaya po ako ay naging matatag kasi laging sinasabi ng Lord, take courage, it is I, don't be afraid. Kahit anumang bagyo, basta ipagkatiwala mo sa Lord. Kahit anumang panghihina ang nararamdaman mo, kapag ipinagkatiwala mo sa Panginoon, grabing kumilos ang Diyos. Grabing kumilos. Kasi alam natin na hindi tayo bibigyan ng Lord ng pagsubok ng higit sa ating makakaya. Tapat ang Diyos. Sabi nga po, pag dumating yung matitinding pagsubok na yon, bibigyan tayo ng lakas para pagtagumpayan iyon. 1 Corinthians 10:13. Lagi po, sa tuwing magme-meditate ako, sa tuwing magkakaroon po ako ng intimate na time sa Lord, laging sinasabi ng Lord, take courage, it is I, don't be afraid. Ang nagtitiwala sa akin, kailanman hindi nabibigo. Grabe po, yung mga salitang pinanghawakan ko sa Panginoon. Kaya po, nakita ko na lang ang sarili ko na lahat ng meron kami itinataas ko sa Lord. Lord, sabi ko, hindi ko ito kaya, hindi ko ito ilam, pero kaya mo, alam mo para sa amin. At inilagay po kami dun ng Lord sa isang lugar na talagang naandun po yung pambihirang kapayapaan. Yung sinasabi ng kanyang salitang, hindi malirip na kapayapaan. Bagamat marami pa rin pong challenges, marami pa rin, pero makikita mo, hindi ka dapat pala laging magtanong, magreklamo sa Lord na bakit ganito. Hindi naman po ito yung ipinanalangin ko, hindi naman po ito yung gusto kong mangyari. Bakit po ito yung nangyayari sa amin ngayon? Kung minsan, nagpe-pray ka na palakasin, kalusugan, pero bibigyan ka ng sakit karamdaman. Naranasan ko din po yan ng 2025. Active na active tayo sa gawain, bigla-bigla na lang in a wink of an eye, binigyan ka ng isang sakit. Ang tanong ko na naman sa Lord, Lord, ano na naman po yung gusto mong ituro sa amin? Ano na naman? Kung minsan po, ang daming bayarin, sobrang daming bayarin, pero bigla-bigla hihina ang business, hihina yung pinagkikitaan. Grabe, iiyak ka talaga sa Lord. Kasi wala kang source o wala kang ibang pwedeng panghawakan kundi siya lamang yung kapangyarihan. At alam niyo po yung pag-iyak sa Lord, yung talagang magkaroon ka ng intimate time sa Kanya, talagang grabe. Aaliwin ka talaga, yayakapin ka talaga ng Panginoon. At lagi ko pong sinasabi, Panginoon, hindi ko kaya, pero kaya mo para sa akin. At ang lahat, grabe, He will make a way in the wilderness. Always, God will make a way. Basta po magtiwala tayo sa Panginoon, manampalataya tayo, mag-declare tayo
ng matitinding bagay. Alam niyo po, sabi nga po doon, pwede tayong humingi ng malaki sa Lord. Pero ang tanong, are you worthy? Ano? Kaya po, dapat makita po sa atin kung gusto natin patuloy tayong palakasin ng Lord physically, emotionally, mentally. Makita po sa atin yung transformed heart and mind. Ano? Sabi nga po doon, kung tayo po'y binago na ng Panginoon, wala na yung dati nating pagkatao. Lahat bago na. Huwag po tayong makiayon, sabi nga po doon, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Ano ho, sabi po doon, then you will be able to test and approve what God's will is. Sabi nga po doon, His good, pleasing, and perfect will sa buhay ng bawat isa. Yung mga dati natin na nakakapag-down, nakakapagpahirap sa atin, alam natin na sa bawat pagsubok po natin talagang hindi natin kaya. Sa anumang aspeto ng ating buhay, kung manghahawak po tayo sa ating kakayanan o anong meron tayo, hindi natin kaya. Pero isama natin ang Lord. Kayang-kaya natin ang lahat po ng laban. Kinakailangan kung malakas po ang ating physical aspect of our life, mental, emotional, financial, lalong higit po dapat po tayo, grabe palakasin po natin yung ating spiritual para po natin maranasan yung spiritual breakthrough. Alam niyo po, kapag ka nagawa po natin ang kalooban ng Lord, plus factor na lang po ang lahat ng bagay. Plus factor na lang. At we need to fuel our fire. Kung gusto po natin na lumakas ang ating spiritual na buhay, kung tayo po ay gusto nating magamit pa ng Lord in a next level, in a high level, kung nais po natin lalo siyang paglingkuran, malugod siya sa ating buhay, maging effective tayo sa ministry na ipinagkatiwala sa atin, maging good leader tayo, maging good example tayo, we need to fuel our fire. We need to fuel our fire. Ano po ang kinakailangan nating fuel para po yung fire natin ay lalong, sabi nga po doon, ay lalong magningas, lalong maging active. Sabi nga po doon, kung dati-dati yung prayer time mo, thank you Lord lang, tulog na, pagising sa umaga, salamat Panginoon. Dagdagan po natin. Yung prayer natin maging high, sabi nga po doon ay high, in a higher level. Kinakailangan talaga pong dapat tayo magkaroon ng intimate time sa Lord. Kausapin natin ng maaaraw-araw ang Panginoon. Kung marami pong sa umaga, kung marami pong nagiging abala, madaling araw gumising tayo para makipag-usap sa Lord. Nang sa gayon po mangungusap siya sa pamamagitan ng kanyang salita. Sa pamamagitan ng kanyang salita. Kung dati-dati basta ka nalang nagbabasa ng Lord, sabi kasi ni pastor, sabi ni pastora, magbabasa kahit isang chapter, isang page, basta mo binasa. Pero hindi ka nalang magbabasa ngayon, magme-meditate ka na ng kanyang salita. Paano mo mararanasan ang amazing or great breakthrough sa iyong buhay? Kung ang gusto mo lamang ay diretsong maghanap buhay, magtrabaho ng magtrabaho. Pagdating mo galing sa inyo, pagod ka na. Wala nang time mag-pray, wala nang time magbasa ng salita. Sa umaga, nagkukumahog ka kasi kailangan maagang pumasok sa trabaho. Maraming gagawin, maraming ganito, maraming ganyan. Wala nang time. Saka ka lang nagkaka-time sa Panginoon, nagpe-pray, nagbabasa ng kanyang salita. Pag napakatindi na ng problemang hindi mo na kaya. Kahit walang problema, kahit walang testing, walang trials, patuloy ka pang mag-seek ng kalooban ng Lord. Patuloy po tayong mag-dwell in His presence. Kaya nga po lagi kong yun po yung mga fuel na kailangan natin para po tayo tumatag spiritually. Para po tayo tumatag spiritually. Sabi nga po doon, prayer in a higher level. Pray in a higher level. Hindi na po yung basta lang thank you, kundi talaga pong magkaroon ka ng intimate time sa Lord. Magkaroon ka ng secret place sa Lord.
na talagang lagi mo siyang uunahin kausapin higit sa lahat. Ang gusto mong marinig yung audible voice niya. Magme-meditate ka, hindi ka lang magbabasa ng salita, magkaroon ka ng tamang oras. At lalong higit po, matuto kang mag-serve sa Lord. Umattend ka ng mga gawain. Paano ka lalago? Kung kahit midweek service, prayer gathering, hindi mo atinan kasi gusto mo simpleng Sunday service lang. Pag may mga panawagang mga activities, wala ka. Or kung dadating ka, patapos na. Paano tayo magiging good example? Dapat po mga fellowship, kahit mahirap, kahit walang panahon, bigyan mo ng panahon. Isa po yan sa nakakapagpatibay, nakakapagtatag at nakakapagpalago sa atin para tayo maging mabunga. And always connected, stay connected to the source. Sino po yun ang Panginoon? Lagi kang connected dyan. Hindi ka connected sa malakas ang governor, malakas ako dyan, malakas ang connection ko. Hindi ka dapat laging connected dun sa may mga kapangyarihan, kundi laging maging connected ka sa source para hindi ka maubusan, para hindi ka mawalan. Stay connected to the source. Stay connected to the source. Ano po ang sabi ng Lord sa John chapter 15 verse 5? Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang magbubunga ng sagana sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang magiging mabunga lang pala, ang magiging fruitful, ang magiging maunlad, ang makakaranas lamang po pala ng amazing breakthrough sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay, yung nakakonect sa Panginoon. Stay connected to the source para po yung lahat ng declaration natin magkaroon ng kapangyarihan. Kapag ka po kasi tayo nag-declare without any connection to the source of everything, para po tayo nagsasalita sa hangin. Walang dating. Pero kapag po tayo nag-declare na nananampalataya at nakakonect po tayo to the source of everything, grabe. Yun po yung power. Lalagyan po ng power yung pong ating mga declaration. Sabi nga ng Lord, I will do to you the very thing I heard you say. Gagawin ko sa'yo ang anumang marinig kong sinabi mo. There is power in confession. Kaya po, madaling mag-pray, madaling humingi, madaling magsalita. Lord, ito ang gusto ko, ito ang pangako ko sa'yo. Pero ang tanong, ready ka ba? Ang kailangan po natin, lahat po ng ating pagdadaanan, kung gusto mo ng tagumpay, para mo maranasan yung totoong tagumpay, kinakailangan may napanalunan kang laban para masabi mong tagumpay. Halimbawa, kung gusto mong maging winner, paano ka magiging winner kung kahit kailan sa iyong laban hindi ka nanalo? Hindi ka tatanghaling champion kung wala kang napagwagian na lahat ng laban. Lalong-lalo na po sa ating buhay. Hindi po pwedeng ikaw ay tumaas ang level ng iyong pananampalataya kung wala kang napatunayan sa Lord na ito, Panginoon, yung nagawa ko, na kahit anong hirap, grabing magsakripisyo, pero kinaya ko sa tulong mo, Panginoon. Napakahirap po ng magpastor, napakahirap po maging leader, maging lead. Kasi marami pong sakripisyo, oras, panahon, pasensya, pagod. Marami kang isasakripisyo. Pero kailangan po natin mapagtagumpayan ang lahat ng yan. Hindi mo masasabi na ang Diyos ay padakilang manggagamot kung hindi ka nakaranas sa magkasakit at pinagaling ng Panginoon. Hindi mo pwedeng sabihin na, Lord, itaas mo po yung higher level ng aking pananampalataya kung wala ka namang napagtagumpayan para masabi mong, ay grabe, nagtiwala ako sa Lord. Nagtiwala ako, nanampalataya ako sa Panginoon. Sabi nga po doon, si David po,
pinlano ng Diyos na siya'y maging hari sa bansang Israel. Nung pinlano po ng Lord na siya ay maging hari, hindi po siya pinatungan ng korona para hari. Ibinigay sa kanya si Goliath. Nung natalo niya, napagtagumpayan niya ang laban niya kay Goliath, saka po siya tinanghal na hari. Sa palagay po ba natin, kung hindi niya tinalo si Goliath, magiging hari siya? No. At hindi po ganun katindi, na hindi po ganun kadali bago niya natalo. Kundi talagang grabe yung effort niya, yung sakripisyo niya, yung talagang determination niya na ginawa. Kasi tirador lang ang kanyang sandata, ay samantalang si Goliath, grabe. Noon pong si Moises ay itinakda ng Lord na mag-lead sa mga Israelites para po makalaya sa pagkaalipin. Hindi po bilang leader, hindi agad ibinigay siya. Ito yung stage para makita ka, akong leader. No, inilagay siya sa wilderness para po matutunan niya yung humility. Sa atin pong buhay, walang shortcut. Walang shortcut, mga magulang kapatid. When you ask God for a successful life, surely God gave us challenges to overcome. When we ask blessing to God, God gave us lesson to learn before we experience. When we ask God to the next level of your faith, God gave you a testing. Sure po yan. Kung gusto mo ng matagumpay na buhay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, sinasabi ko, bibigyan tayo ng mga challenges na kailangan nating mapagtagumpayan. Kung gusto po natin ng mga pagpapala, bibigyan po tayo ng Panginoon ng mga bagay na dapat po nating matutunan. Mga testing sa ating buhay para po turn into testimony, para po natin maranasan yung sinasabing abundance grace. Kung gusto po natin, Senador, gusto ko po ng higher level of faith. Gusto ko ng paglingkuran ng mas matindi pa. Gusto kong maglingkod sa iyo. Gusto kong maging tapat sa iyo. God gave you a testing. Kailangan po natin may pasa yung ating test. Kaya be ready. Be ready. Physically, emotionally, mentally, lalong higit po spiritually. Kaya po, alam po natin sa oras na ito, ay tayo po'y mananalangin, mga magulang kapatid. Pagdating po ng year 20, nung pumasok po ang year 2026, marami po tayong idiniklara. Marami po tayong hiniling sa Lord. Marami po tayong ipinangako sa Lord. Hindi lang po sa ating pamilya, sa ating mahal sa buhay, sa ating sarili. Siguro po sa lahat ng aspeto ng ating buhay, sa ating bansa, sa ating mga mahal sa buhay, sa nangyayari po sa ating kapaligiran, sa ating komunidad, sa lahat ng bagay, alam po natin na nagnanalangin tayo. And truly, there is power in confession. Sa oras pong ito, tayo po'y magpe-pray, mananalangin po tayo. Ipapanalangin po natin na ang bawat sinambit ng ating labi ay samahan ng Panginoon ng kapangyarihan. Mangyari po ang kanyang kalooban sa ating buhay. Ang lahat po ng ating diniklara, all your prayer, your declaration, your decree, ay sasamahan lamang po yan ng kapangyarihan if we believe
at kung ito po ay tunay na kalooban ng Lord. Sabi nga kanina, pwede siyang magsarado ng pintuan na ipinanalangin natin o naranasan natin kung alam po niya natin na mawawala yung alignment, na hindi ito magsiserve sa true purpose niya sa ating buhay. Kaya palakasin po natin. Una ang ating spiritual na buhay, pangalawa po yung ating pisikal. Tayo po'y manalangin. Yes, hallelujah, hallelujah. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po sa oras na ito ay sama-samang dumudulog, nananalangin, kasama po ang mga sumusubaybay nakikinig sa programang ito. Alam po namin na ang bawat isa sa amin, nanalangin, nagpasalamat at humiling ng nais naming mangyari at maganap this year 2026. Marami po ang nagkaroon ng declaration, nagkaroon po ng mga resolution, nagkaroon po ng mga kahilingan. Sa anuman pong bagay, sa anuman pong parte ng aming buhay, anuman po Panginoon yung kanilang hiniling, anuman po yung kanilang nais. Nananampalataya po kami Panginoon na ito'y narinig mo. Narinig mo at ito'y mangyayari nang naaayon sa iyong kalooban. Panginoong Hesus, sabi mo po sa iyong salita, anumang decree na sinabi namin, mangyayari kung ito'y aming pananampalatayan. Ang sabi mo, O Diyos, sa iyong salita, I will do to you the very thing I heard you say. Gagawin mo sa amin ang anumang narinig mong sinabi namin. Lord, nananampalataya po kami sa oras na ito. Yung sinabi mo sa iyong salita sa Romans 10 verse 11, na ang sino mang nagtitiwala sa iyo, kailanman hindi mabibigo. Because there is power in confession. We declare breakthrough sa buhay ng bawat isa. Panginoong Hesus, patuloy mo po kaming i-align sa tunay na layunin mo. Patuloy mong i-align ang aming kaisipan, ang aming puso, ang lahat po ng aming layunin, maging ang aming desisyon sa buhay. Turuan mo po kaming maging matatag, maging matapat, maging, sabi nga po doon, Lord, continue to clothe us with your robe of righteousness and holiness. Para maranasan po namin, O Diyos, ang buhay na tunay nga, O Diyos, sumusunod sa iyo. Maranasan po namin na magawa ang mga bagay na kalooban mo. Huwag ka po naming mapahiya sa mga bagay na hiniling namin at sinabi sa iyo. Panginoong Hesus, sa oras pong ito, patuloy kang mangusap sa buhay ng bawat isa. Hindi kami simple lamang magsasabi ng aming gusto, kundi ito po'y aming lalakipan ang kapangyarihan ng aming pananampalataya, ng aming matinding panalangin, ng aming matinding pagpuri at pagsamba sa iyo. Salamat, O Diyos, sapagkat ikaw ang source ng lahat ng bagay. At wala po kaming magagawa kung hiwalay ka sa amin. Ang sino man po sa amin ay hindi magiging mabunga, magiging matagumpay, kung hindi po kami naka-align sa iyo, O God. Na ikaw, Panginoong Hesus, ang pinagmumula ng lahat ng bagay. Hindi po sa pamamagitan ng aming lakas, hindi sa pamamagitan ng aming kakayanan, hindi sa pamamagitan ng kung anong meron kami, sa pamamagitan lamang po ng ikaw ang meron kami, O God. Marami pong salamat. Ano man po ang idineklara, ano man po, Panginoon, ang hiniling ng iyong mga anak nang naaayon sa iyong kalooban, we pray, we declare and we decree, mangyayari po ang lahat ng ito nang naaayon sa iyong kalooban. Patuloy mo kaming palakasin physically, patuloy kaming maging tapat spiritually, patuloy kaming maging matatag, at Lord, ano man po, Panginoon, ang pagsubok, ano man po, Panginoon, ang aming pong daraanan para maranasan po namin yung breakthrough na ipinangako mo sa amin at nakalaan para sa amin, O God. Ipinrepair mo na po sa amin in advance. Nananampalataya po kami, Panginoon, na ipe-prepare mo po ang aming puso, kaisipan, ang aming spirito, O God, upang mangyari ang lahat ng kalooban mo sa aming buhay. Turuan mo po kaming maging matapat, turuan mo po kaming maging matyaga, turuan mo po kami, Panginoon, na maging
matunay nga po, Panginoon, na maging tunay nga, O Diyos, makita po namin yung kalooban mo, yung Lord, yung tunay na layunin mo sa aming buhay. Lord, patuloy mo pong pagpalain ng bawat isa. Lahat po ng sumubaybay, nakinig sa programang ito. Ang dalangin po namin, O Diyos, patuloy mong ipaalaala sa bawat isa sa amin na dapat kami sa araw-araw naming buhay, ikaw ang aming unahin, at kami magkaroon ng matapat na pamumuhay, tunay nga po, O Diyos, makatwirang pamumuhay, at Lord, yung holiness mo, yung righteousness mo, ay lagi po naming lakaran. Marami pong salamat, O God, turuan mo po kaming maging matapat sa lahat ng oras. At Lord, tunay ng ipinagkakatiwala ko po ang lahat ng sumusubaybay, nakikinig sa programang ito sa gabing ito. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus po aming dalangin. Amen and amen. Praise God muli po. Marami pong salamat sa lahat ng nakasama natin at sumabaybay sa ating programa ngayong gabi. Maging sa lahat po ng nakiisa at nag-agree sa ating panalangin. Kaya po, always remember po na we are facing in a higher level. So be ready to conquer because the door opens for a great breakthrough upon your life. So be faithful and steadfast. Ako pong muli si Pastora Jonah Alba ng J. Blue Oriental Mindoro Kamansihan Chapter na nagsasabi na patuloy po tayo na maging matatag, be ready, be steadfast, sapagkat grabe ang gagawin ng Lord sa buhay ng bawat isa. An amazing breakthrough, a great breakthrough sa buhay ng bawat isa. So we need to prepare ourselves, our physical aspect of our life, our mental aspect of our life, our emotional aspect of our life, and most especially prepare our spiritual aspect of our life. Be steadfast, be ready, and maging handa po tayo sa grabing gagawin ng Lord. Again, this is Pastora Jonah saying good night and God bless us all.